nandito na po kami sa pamilya Pataray at Aquino, si Nanay. Hello. Hello. Nandito na po kami sa Del Rosario, Sindalan. Del Rosario yan. Del Rosario. Kakain po kami ngayon. Meron po tayong ulam na paksiw. Tsaka baboy. Baboy po yan ng lutong Kapampangan. Ante, takpan mo yung wako. Sampo niya. Mag-insenso po tayo rito kaso hinintay ko pang matapos matunaw yung mga kandila. Kasi may pattern po yung sa pag-insenso. Para itaboy yung mga nakatirang nakikita ng kapatid nila. Nakikita ng kapatid nila na totoo naman, talaga may nakakakita dito. Maraming beses na talagang dito pumuntang tao, mayroon nakikita. Una pa lang may nakita na ako rito. Sige po, kain po tayo at mega shoutout po sa mga nanonood yung kay Apo Andy. Thank you. Araw ngayon po, July 6, 2021. Tama ba? Pasyente yan ako. Hindi, nakaano lang tayo. Nag-video lang po ako. Maliban yung sinabi ko, July 6 ngayon na di ba? 6 ngayon, tama. July 6, 2021 po. Ang oras po ngayon ay alas 12 na. Kain muna po tayo. God bless po sa inyong lahat. Thank you. At update ko na lang ulit kayo sa aking video sa pag-insenso po.